guys! So here we are at Bakasyunan in Tanay, Rizal now. We have just arrived at the resort. Halloween na dito sa resort. Have a look at that! Welcome to Bakasyunan! First time lang namin na nakarating dito. And teka lang, magpipicture-picture muna. Ang ganda ng entrance Ayan. Okay, buti na lang nagdala ko ng pang swimming na 3-piece pink. 3-piece kasi 1, 2, and isa pang takip sa mukha. Okay, tingnan natin. Ayan. So, picture na sila. Hi, Ma'am Irish! Ayan. Okay. Ayun ang bird's nest. Gusto ko umakyat sa bird's nest. Ayun. Umakyat tayo sa bird's nest. Ayun. Ang ganda. Kasi hindi ko naro-rotate tong Hindi ko naro-rotate yung camera. Ay, ayan. Sige pa. Okay. Baligtad. So, pababa kami dun sa spot kung saan kami ay mag-stay, magbababa ng gamit para maka-meaning. Ang cute na mga cottages. Okay. Ayan. Lakad uli. Taas, baba. Ano ba? Baba, taas. Yan. Welcome to Bakasyunan. Say, pwede na pa.